Live tayo ngayon. Dito na naman tayo sa paggawa ng ating pagpapatawa na ano. Ito na tayo. Alright, shout out sa mga followers sa mga followers ng YouTube followers natin. Sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel, dito sa ating YouTube page. So, shout out sa mga subscriber natin. Ayan. So, pag gusto nyo tayo mga kalaban, kung hindi na natin kaso na dinatako, kaya mo dan, hindi natin ngayon. Alright. Yan, si Pogal to. Ayan, shout out sa one viewers natin. Shout out, shout out. Grind si Toto ng ano. Ha? Si Palpak. Ayaw, Palpak daw, Palpak. Oh, shout out din kay May na naglalaban na naman simula kahapon at hanggang ngayon. Araw-araw. Ayan, araw-araw lagi na lang. Pinapag-ride naman natin kay Toto. Bali, ayusin na dito. So, kinakat dahil para may ano natin, may kabitang maayos dito sa ating ginagawang pagpapatungan ng ano kasi yan. So, yung ginagawa natin na yan, kung napansin nyo yan. Ano yan, para yan dito sa may, ano natin, dito, para itong ano natin di mabasa. Ng padlight, spotlight, ng, nalagyan natin ng bubong para iwas basa. Yan. Okay na to. Okay. Alright. Pairam na ako talaga to. Salamin. Salamin, salamin. Opo. Ito bigyan na. Ay, ha? Sorry, lads. Natakpan ko ang aking pagyaman. Yun yan. Petros na rin ba? Ha? Naiwangan ni Petros. Petros? Guys, susukat ko sige. Talpak kasi yun guys. Naiwangan ni guys. Talpak. Talaga lagi na nalilimutan. Taro, pali mo. Panoy.
Like, guys, guys, Mondigo. Hindi nga balik sa motor na libre ko ay. Pakalapat siya po motor. Ngayon. Iban mo? Pero ang nanon kaya dami ba? Mga bibig ka ba? Kahit ako umili ba lang, ang gulang hindi. Yung kapit mo ba? Hindi yung kapit. Ay, Bakit? Papakala mo. Bueno, di ba? Yun. Tama na sana. Ha? Tama ba ako? Tama na ako. Yung ulit. Nakapalilig ka na? Shit! Pagkat ako ba, yari ka to sa pangalan doon. Panglak. Panlak sa dua, baganlak. Huwag ka ng 120. 30. 30. Gawin na pag 30. Wala. Ha? Wala? Tuwang. 110. Ay, 121. Diba? Sabi nga. Ito na maraming tama nila yun. 121. Yung ano pa ba? Ha? 121. 121 tulo. Ay, sarap. Ha? 121 eh. Ay, sarap. Bila na ba? Ito ko kung 21 eh. Ayan. Ayan. Kasi wala daw. Baka sabihin mo, sabi. Ayan. Murang-murang. Alamak.
Hindi sa call. Ano, kasi yung, ano, kasi ako. Ay, sabi ko ko. Ay, sabi ko. Ay, ito na. Ay, yung lapit. Ito lang sila. Ano ba? Ulat ba? Hindi mo ito lang ito. Hinarap ko na. Pinabusin ito. Ng klabo. Ako. Ako. Ano? Ako. Ako, pinag Kakatalagang henyo ko, no? Ano yan, boy? 30? Ha? 30? Yes. Ikaw, nagmato. Ha? Dito na kayo kami. Ang ganda yun. Kakaroon lang kami. Kakulong ulit sila. Ano mo? Tuloy kayo. Sige, yung problema po dapat. Ako naman sa Lai. Tinatalo.
Ano? Pila? Hindi. Ha? Saan niya? Ano pa? Kulay. Kulay. Ha? Video niyo. Ano nga ba kayo? Dapat pinabaan mo. Ay, dati yun, diba? Ha? Yung nagsaro. Parehas ko na kayo. Pari mo na dapat. Ito.
Yan, so right mga Kuragon, mega love shout out sa mga parang suporta sa atin sa ating YouTube channel. Yan. Maya-maya lang mag-asundo na tayo yan para sa ano doon, sinusikong kami natin. Kailan? Ano? Very good, good sa monetize. Kailangan mo mag-lipat ko naman. Ay, pangata.
Kasama ba din? Ha? Bubungan man yan. Tulak na. Kami, ano, kung takot-takot talaga kami, ano, sampul pa lang. Hmm? Bakit? Nakidawin sila nito. Iba hindi. Kasi sa, ano, sa city. Ay, ay.
So, right mga Kuragon. Yan, shoutout sa 2 viewers natin dyan na nanonood ng ating pag-assemble ng paglalagyan ng ano, na bubong para sa ating pin light. Right? Pin light problem. Tapos sabi mga luway nun? Ha? Luway yun? Luway daw. Ito, nagbiray ako, may luway. Nasa buti. Nasa kaya isa ko, electric fan, may luway na ako, panit sa pawin. Oh, pusay! Di kay paniwan! Dati sa Alson! Wak na dan! Feedback sa atin. Washing electric fan, electric motor, panit sa pawin. Ha? Pag-rewind ako. Building mo. Almost building. Oh, building machine. Okay. So, purito siya din, kapitan. Totoo ka naman sige, Trevor. Kailangan ko yan. Eh, punyero mo pala ito lang po. Parang kapal ko lang. Ah? Ah? Eh, punyero mo ito. Sino punyero? Sino po ah? Itong speaker ko. Pwede ko lang. Daman ba yung check up? Ha? Daman ba yung check up? Kaya ba yan? Daman ba yung check up? Ano sa isang purito nito? Kapitan, kapitan. Kaya pa. Yun, no? Electric fan, washing, 1 horsepower, hanggang 3 piece. 3 piece. Ano ba rin? Ano? Bibili. Tawag kasi. Hinahanap ko baga doon. Pwede mo kung kailangan kayo.
Oo, yan. Ano ba yan? Sa ano, hindi ka pa pag siya ganun, pakita. Ha? So yun mga karangin, may papayo sana ako na ano, na may payo sana akong ano, hindi ko ka. So, diskumpiyado ako sa pag-aayos eh. Parang wala sa hulog. Kung ano yung galawan. Kaya wag na lang. May payo sana akong ano, ah, real person na ano, like really, you know, may tawag yun ah, really box na ano na, ah, yan, really box na swimming machine sa bahay. Kaso, nangyayari eh, hindi ko pala ginagawa natin, gusto ng upuan 'tong ginagawa natin, alam naman malambot. Ayan, tapusin muna natin 'to para konti na lang yung gagawin natin. Ayan, subaybayan niyo lang pagpatapos na 'to, gagawin natin 'to. So, ayan shoutout sa mga mga Kauragon welders diyan, mga construction welders o construction mason o mga tagsika lahat ng construction workers, shoutout sa inyo lahat. Oh, ay, ganda. Ah, ako ngayon.
Ano ba yung pandit-pandit naman? Sige, ikaw mo. Nila, lo, ang mahal mo. Ay, dire.
Yung pala lagi mo.
Hello mga Oragon. So ita-try natin i-fix ilagay dun sa ano, sa ilaw. So try lang para makita kung okey. So ayan, check po natin. Pasensya na kayo dahil wala tayong maayos na ano, stand. Oh, sorry. Sorry, oops. Sorry, yan. Oh, yan, oh. Sige ba? Yan. Yan. Ha? So, ganyan mga style natin gagawin. Pinakabubong. Tanggal tayo. Sobra. Bubong. Bakit pinagtawag lagi din ano? Wala pa mo. Ha? Ngayon ka ba? Wala. Patuloy lang. Ha? Tanggalin pa. Matarong ka yan. Tinanggal pa yan ito. Yan. Paano mo itang parang hindi? Diba? Para hindi kita. Ano ini isang lagi ko. Wala pa ko eh. Wala pa. Wala mo kita on. Excited talaga. Baga. Ha? Ha? Papain na lang. Green. Ha? Gray. Gray yan. Tapos, papawa na lang. Ayan mga Oragon, sinsya na kayo. Hindi natin lakas tayong maganda-gandang stand para sa ating cellphone. Ayan. Grace, ko ang grade man. Yes. Ano? Ha? Yan bakit naman saro? Yan naman saro ah? Yun yung saro. Pala sa grinder. Ito yung isang grinder. Kasi gumagawa rin ng ano niya, apartment. Ginagawa yung apartment niya. Paupahan ng mga malulupit. Hindi. Ha?
tatambakan kadakol tanapan ng semento. Ah, ano hindi mo kuha na diyan. Uy, ano Sakto rin yung sarap. Hindi ka tamang budget ng budget. Gusto mo tabang? Gusto mo tabang? Ha? Gusto mo tabang? Ha? Magkano ka mo? Iyo. Pagbabalik daw. Sabi niya. Bawas mo ganito. Meron ka pa yan extra. Pagtigman. Paano yung ayun, sablay ka na naman. Sablay ka na. Ano naman yun sa kulit? Sabay, tikpay niya ang muna. Pagkita kaya. Sige. Apa rin naman ako dito pa. Kumangkan? Buwasan mo sila. Tigwan sa pinuter lang. Nagtiglas ng papa? Nagtiglas ng papa. Ay, parang wala. Parang
Oo, hintayin pa ka namin, ay. Ano na yun, tinang ano? Sa, ano yun? Ano? Spotlight. Bubong sa pag nagawa ng baga. Ito pa lang pala yan. Pinag-ibuhay ko. Kalang ganito naman lapis ay. Kaya dahil. Dito lang mo rin. Ha? Dito lang ba mo? Dito. Okay, rin. Chan, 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 chan. Gino. Pero basta 120 mo lang. 120 yan. Dito kayo, tapos kayo, baka magbuka. Pag-content na sa Wala. Meron? Oh, di na. Masarap pa yun. Tayo ni. Oo. Hop. Kita naman natin ang ating alam nyo na ang ating hop, hop. Mga karagang sinsya na kayo sa ating ano. Sarap yung pagpapalala. Hindi ako kita. Ha?
ako nagpapahinga. Sige lang. Kahit mo. Kaya di rin nga ito. Okay. Okay. Nakikiit nyo lang yung lagi paling ano. Wala. Ito. Yaman na. Naglawas kayo sa bulan. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ako pala na.
Hoy, tagadang mo dahil na. Parang mo. Ha? Alam mo, kapay. Ito, ano. Okay. Makita mo. Sinabi ko pa sa'yo. Wala ko. Tawag kang bigyan sa lugar. Anong mana? Kinat yan. Kailangan mo mana. Ha? Wala, bilhin mo ako mga ano to. Tubig yan. Mga tubig ha? Huwag mong sunugin. Yung nakakatakot mga kuragay talaga ang ano, yung ano, tapping disc. Kaya kahit tayo marunong mag-tapping, takot pa rin ako. Kumbaga, inapalap pa rin tayo dahil nakatakot talaga yan. Sobrang ipis kasi. Ha? Saan? Yun o. Ha? Tubig yan ha? Opo, boss. O yung mapay tayo. Oh.
Okay, sinsya na sa mga ayan. Aba, ang lipat naman kasi ng ano. Ayan na naman si Ayat na naman. Naubos ng tanglad ko diyan, Nay. Pero para Ayat sa ninyo, magtatanong nga ni kamo. Ay. Wala na kapangitan. Ay, ano? Ahang. Bila. Ano na naman yun, Nay? Isko. Murido. Ano yan? Ayan. May nakaka-primer na pa. Yung primer natin. Ayun, maura bang gagamit tayo ng primer. Epoxy primer. Tapos gagamit tayo ng catalyst. Epoxy. Catalyst. Gagamit tayo. Tapos thinner. Sa thinner, dinara mo na pa. Paano naman? Thinner. Para bibidyoan ka. Guys, gagawin din ako. Guys.
Basta, yun ang ramen. Pati yun. Kasi ilalapat natin yung ano, yero. Plain sheet na ilalagay natin. Ayan, kumuha ka ba eh? Tingnan mo kasi ako natin mga baso. Lunar sila ito. Dito sa barangay Luluwasan. Tempor. Yes, super. Yung mga, ayun. Okay. Yung ano siya, nakakurba dahil sa hiniwa natin yung mga kanto para parehas yung kurba niya. Ayan na, primer. Tapos yung primer pa. Ito mo yung tiner. Yan. Locker tiner. Yung panghalo natin ito sa ano, primer. Ano natin ito. Ito kumuha. Ano ba naman?
Pero may sumasabit din isa ito. Oh, parang may sumasabit. Ito, yung isa ano na 'to. Patay. Yun may sumasabit lang. Lang. So, improvise na lang natin mga Oranon yung ano, wala tayong ano, kumbaga napagpunta kasi yung thread niya. Tapos improvise na ito. Ginawa natin, no? Improvise na lang. So, isalpak na lang to. Yan, isalpak. Tapos ko naman, kasi pagpura talaga yung pinakailalim, tinalian ko na lang ng ano, ano, yung sa wire, kanto. Salpak na lang ito pa ito. So, para magamit pa natin. So, matibay itong winding machine natin dahil 2 years ito yung nagagamit natin. Alas, pag-winding na ginagamit natin. Kawasaki. 2 years na natin ito ginagamit. So, napakatibay. At ito na ginawa ko, gumagana pa rin. Sobrang tibay nito. Kawasaki. Wala na yan. Kumbaga, kung ibang winding machine, sira na talaga yan. Kaya yun, kung ito, talagang, gumagana pa. Kawasaki. Lahat ng winding dito, yan. Nakakita niyo yung mga trawas natin yan. Yung sliding gate, tapos yung gate na rin din. Tapos ito, tapos yung mga bakod na yan. Yan, punta nun. Lahat yan. Ito lang ang nag-winding. Yung nakatapos yan. So, 2 years na, 2 years ago. Ito lang yung ginawa natin. Buhay pa rin. Sobrang tibay ng winding machine na to. Yung kumbaga, subok na natin to. Yung winding machine na yan. Napakatibay. So, hanggang ngayon, nagamit pa rin natin kahit ano nga. Kahit i-provide pa lang natin yung mga sa ano, nagagamit pa natin hanggang ngayon. Ito, huli mo. Kaya wala yung pakabot ko rin. Ha? Pangalo.
Ha? Pakibig kita, boy. Sige, pa kami. Ano? Ano? Kami. Ano sa pagpupukan? Ay. Oo. Pupunta ako. Biglas. Nakalaban ako yan. Nakalaban, ginagawa. Ano na ginawa? Ha? Tingnan. Ha? Tingnan. Wala pa. Magluto na kayo, Nay? Ano na ba? Ano naman, sa gabi. Hindi mo tatalis. Bukas at pinta pa. Puminta ka. Ilaw eh. Ang mga pinaw. Kaya lang. Ano naman. Ano yun? Anak. Pinsi, 20. Sarap. Ikatalis yan? Meron na. Ako yan, sa pinata. Kaya dito ba? Hindi pa siya, hindi pa tutulog agad, hindi ko nakatalis. Sige. Meron ko nila. Meron na ako. Sige. Saka ako, ang dami na titiro ng katalis. Dapat maubos din yun, maubos din yun. Diba? Wala, pwede beauty. Pero yung mga yung DPU, yung DPU. Usog lang ako pa. Kami nagpapangatan pa, hindi na nakapag-bulit sa
Nandiriwanan nila yung pare. Ibigan. Diba? Hindi ko Hindi ako nito na parang tulungan. Hindi ako naman yan. Parang naman yan. Ikaw mo naman din. Ha? So, pinaprender ang ito. Prender. Okay. Ayun. Try ko agad. Yan lang ang ating live. Sanay support ng mga Eh! Sorry lang. Oh, wala. Ah, kakain muna tayo mga karakot. Panginoon lang po ang ating video. Or vlog. Or live. Sorry. So, ito yung video. Yan na po ang ating pag live stream sa ating YouTube channel. Okay.
Okay.